Good morning. Ito ngayon yung aking pananim. Ayan. Ayan ang aking sili. Iba't ibang uri ng sili. Wala na akong mapagtaniman kasi wala na akong container tsaka soil. Tsaka ito, sili. Pinagsama-sama ko na sila sa iisang yellow bell pepper, red, orange, cayenne pepper, Indian pepper, tsaka Thailand pepper. Tsaka ito naman ang aking broccoli. Pinagsama-sama ko na din sila. 4 na broccoli sa isang container lang. Okay naman na siya. Hala ka, bakit nagkabutas-butas ito? Baka may uod. Tsaka ito, madami pa dito. Ito, madami pa dito. Ito yung sibuyas. Yan. Lettuce, watermelon, melon, tsaka violet cabbage, red cabbage ata, tsaka lettuce. Ayan. Itong red cabbage galing to sa yung putol lang na last year. Tinanim ko tapos nagka-seeds. Ayan, tinanim ko. Tsaka ayan. Itong green onion, pati ito, lahat yan hanggang doon. O yan, green onion. Ang lang nito, galing lang to sa 1 inch na. Yung pinutol ko ng 1 inch lang talaga. Ay sa pinaka dulo masyado ng green onion. Yan, tinanim ko. Kaya madami pa dyan. Tapos ito siyang aking bawang, tsaka potato. Itong potato nasa karton lang siya na binalot ko lang. Ayan o. Tapos ito, din siya, bawang, garlic. Yan. Ito siya, rocket lettuce. Lahat yan, rocket lettuce. Maliliit pa. Pero meron doon malalaki. Ayun. Malalaking, ayan, rocket lettuce. Ayun. Tsaka ayun. Ayan. Ano ba yung rocket lettuce? Arugula. Ayun. Tsaka ito. Din yan sila. Aking broccoli sa maliit lang na kasi nga wala na akong container. Hinayaan ko na lang sila dyan. So ayan, medyo na din sila, survive din sila. So super lamig dito sa Saudi. Dito ko sa Riyadh, Saudi pala. Ayan, another broccoli, giant capsicum, tomato, ayan, bell pepper, cayenne pepper, ayan, iba't ibang uri ng sili, again, tomato, ayan. Saka ito, may isa pa din ditong isang maliit na container, may 1 broccoli, 1 tomato. Wow, may flowers na siya, oh. Ayan, kailangan kong tanggalan ng ito siya, red cabbage, Thailand pepper, may red cabbage pa doon, no? Ayan. Tsaka may flowers, coxcomb. Ito siya, hindi siya masyadong malaki pero may flowers na siya. Siya, opo. Again, red cabbage, again. Ayun. Red cabbage. May flowers dyan. Tsaka butternut squash. Meron pa. Yung butternut squash ko may na siya, oh. May flowers na siya. Ayan.
flowers na siya. Tapos may ano na siya, oh, may buds na siya. Ayan, magkakabunga na siya. Ito naman siya, may isang container siya, 1 red cabbage, tsaka dalawang yung green na cabbage, tsaka isang tomato. May sunflowers, may mga buds na sila. Ayan, ayan, magkakabulaklak na ata. Sorry. Ayan, itong sunflowers ko, maliit lang ata yung bulaklak kasi nga gawa ng maliit lang yung pinagtaniman ko. At saka eto, mga tomato ko, wait lang. Itong tomatoes na to, ano lang siya ng Sprite, tsaka ng ayan, tsaka maliit na container ng juice. Ayan, o. Ayan, pero okay pa naman siya sa ngayon. At ito, sibuyas, yung onion, pinutol ko yung onion. Ayan, o. Kita nyo? Yung putol ng onion sa pinaka pita ng onion, pinutol ko. Ayan. Ayan siya, o. Ayan. Malago siya. Ayan, pepper. Again. Tomato again. Kailangan kong anuhan, i-prune kasi nasa maliit lang siya na tawag dito, maliit na container lang siya. At ito naman ang pinaka-excitement ko, yung zucchini ko. Ayan, ang aking zucchini. Ayan, dito siya, may flowers na siya. Ito, may mga maliliit na bunga. Ito, may bunga na siya. Ayan. Halaka, may nasirang bunga. Hindi ko na prune, na pollinate agad. Tsaka, ayan. May bunga. Kita nyo? May bunga dyan. Tinakpan ko lang. Meron pa dyan. Diyan, may bago. Saka eto, meron dyan. Saka may mga flowers. Ito meron din. Ayan. Wow. Kailangan ko siyang i-pollinate. At dyan, kita ko sa inyo. Ano yan siya? Mga broccoli ko, nasa maliliit na container. Bell pepper, yung yellow pepper, red at orange bell pepper. Meron doon, ano, tawag dito, Thailand pepper, Indian pepper, cayenne pepper. Ayan, may eggplant. Ayan siya. Iba't ibang uri ng chilies. Yung iba may mga flowers na. Ayan. Ito siya galing sa ano. Tinanim ko sa putol na ano lang ng water, mineral water. Ayan. Yung sa putol na mineral water. Kasi ito siya. Ito yung katawan. Mga recycle ko yan. Pinagtataniman ko. Ayan. Ayun, talong. Yun ang aking talong. Yun, may ano na siya, maliit na bunga siya. Ito siya, yellow cherry tomato. Yellow cherry tomato. Ayan, red cherry tomato, red cherry tomato. Yan. Madami pa doon na tomatoes.
Ayan, lahat yan tomatoes. Tomatoes. Lahat yan. Tsaka ayan. Itong tomatoes ko, 3 varieties. Yung giant na tomato. Red cherry tomato. Tsaka yellow cherry tomatoes. Ayan. So, babalik tayo dito dahil magpo-prawn ako kasi morning pa ngayon, wala pa masyadong sun. So, kukuha muna ako ng gunting kasi ayan, madami pa akong kamatis dito na kasi wala akong wala akong soil, pero alam ko magbubunga ito siya kasi na-try ko na last year. Ayan may bulaklak na siya may maliit na buds na siya ayan. So, hahayaan ko na lang sila dyan. Pati ito siya, tingnan nyo. Pati itong pepper ko. Pero siguro hindi nga lang masyado malaki, pero okay na yan. Kasi madami na rin yung nabili kong soil. Actually, amo ko yung bumibili sa akin kasi kinukulit ko talaga sila na bilhan ako. Ayan. Yan yung mga tanim ko dito sa rooftop. Ito lang kasi yung libangan ko. Dahil nga gawa ng wala akong alagang bata, ito yung inaalagaan ko. Pilit ko lang pinapabili yung amo ko dahil nga sa ayaw din nila akong lumalabas dito dahil sa gawa ng meron akong allergy. Hindi nila nga ako kukuha ng gunting. Kamayin ko na lang yung pagpo-prawn ko dito. Pwede naman pero paano ba ito? Ano siya dito ako kukuha ng or ito kaya ang kunin ko na flower. Ayan, magha-hand pollinate tayo. Ay, ang hirap. Ito siya, ito yung boy na flower. Ang gagawin ko dyan is kunin ko lang yung nasa ilalim kasi nga wala akong mga bubuyugs dito.